Wow! Bilog na, bilog. Yun, good morning mga katoy. Kape tayo mga katoy. Binisita namin si Lolo mga katoy dito sa Bulacan. Ayun, paring John Paul. Ay, thanks! Kape muna kayo mga katoy. Punta kami sa ilog mga katoy dyan sa resbakan namin. Eto mga katoy, papunta na kami mga katoy. Probinsya dito mga katoy. May nagbibilad pa ng bata. Sir, saan kayo pupunta? Kala ko magtatagay. Yun mga katoy, dito na kami sa spot mga katoy. Yan po mga katoy, magpa-video na lang ako sa kanya. So magte-testing tayo ng dala natin mga katoy. Daming tilapia rito mga katoy. May mga agos-agos na yan. Mga katoy, sit up kami. Mga katoy, papakainin ko muna sila mga katoy ng feeds. Tsaka natin babatuan. Tatlo lang mga katoy. Saka maglalagay din ako doon mga katoy ng kangkong para pag kinaagat na tsaka ako tatapunan ng dala. Yan. Karting malupit. Din sa malalim-lalim. Lalagyan ko ng kangkong makalalim-lalim. Para pag kinaganon-ganon ng tilapia mga tuyo. Saka mo dardahan ng ganyan. Ang tanong, mabibilog ba yung dala? Saka mayang paikis na naman. Hintay lang tayo siguro mga 5 minutes. Tsaka natin babatuan. Yun, natin mamaya. Yun, ganun daw. Hayaan mo siyang umikot ng umikot. Huwag lang ikaw papaikutin. Hugot na naman. Hugot pa more. Yan. Pag di na umikot, tsaka mo siya mahalin. Di man tumatawa yung cameraman. Bilog na bilog. Kaso walang isda. Tol, bahala na lang tol. Tol, nakadali. Nakadali tayo. Dali. Ang dami tol. Saan dumaan? Ang dami dito. Ang dami oh. Oh, ito ba? Bigyan mo. Ang dami. Yun oh. Naku na. Naku, andun pa, ang dami oh. Ay, ang dami po. Mga katay, makita mo. Uy, ito, medyo malaki-laki ito. Dito na, doon tayo. Kala mo po na. Uy. Huwag ka lang matutulan. Okay lang bumagsak ka, wag lang yung cellphone mabasa. Nandito rin cellphone ko eh. Oh. Ito. Sana. Ang dami yan. Oh, mga katoy, dali. Kaso ang problema katoy, maliliit. Papakawala natin, tagapagalitan tayo ni Lolo. Ay, alap. Oh, dalawa. Yun po. Sana. Kuha pala nito, kahit pala ayungin ito po, no? Saan na yun? Ayun. Oh, tatlo. Mga katoy, you're free again. Tatlo na po. Meron malaki kanina eh. Oh, ito pa oh. Oh, 4.
Ang dami pa. Oh, apat mga to eh. Ang galing oh. Hop. Yay! Saan pa? Di ano tayo makakadali ng pang-ulam ah. Oh no! Kakatuwa pala to, Paul. Di ba pala mga katoy? Meron pa pa katoy. Dalawa pa oh. Oh. Saan na? Yan. Yan. Dalawang bubot. Dami, grabe. Ala. Lusot. Lumusot na doon sa ano. Saan na yun? Ay, isa yun oh. Yan. Oh. Ilan na kayo na? Apat. Oh, pang-anim na to mga katoy. Ang dami mga katoy oh. Mga original pa naman Paul, no? Oh, bibilis oh. Yun. Anim. Wow! Bilog. Ginagawa mo. Ang dami, nakawala iba. Tara. Oh. Ayun mga katoy. Uy. Nadali oh. Tama nga sabi ni Katsoy ano, Giron. Pamaliit tong ano natin. Oh, mga katoy. Ito mo. Woohoo! Kawalan natin ulit. Ba mga katoy oh. Dalawa. Oh. Ang dami kanina, siguro mga 5 yun. Yun yun, kundi na lang. Oh, may bato pa. May pamalo sa mga asawang makukulit. Oh, ganda! Yun. Oh, Ito, wala, alanganin pa. Huwag mong ganun ng daliri mo. Itutok mo lang. Wala na. Oh, doon tayo mga katoy, sa ano, bandaron. Hindi tayo mga katoy. Madulas ito, Paul. Diyan madulas kasi mga lumot-lumot yan. Ganda dito mga katoy, yung pukot, kung may pukot talaga. Madulas na dyan. Hop. Sige. Kapain mo lang ng paa mo. Hop. Tat. Ginagawa mo. Oh. Yun. De, mas maganda yung video pag nadapa ka. Jokes lang. Oh. Uy, meron tayo dito. Okay. Hop. Nakarami tayo mga katoy, kaso pinapakawalan natin. Maliit kasi. Mag-ingat tayo sa mga mag-upload natin. Kukursan na rin tayo ni Lolo Apo. Wow! Bilog na bilog. Oh, buwan. Ginagawa mo. Uy, meron malapad-lapad. Dalawa. Meron malapad-lapad. Isa. Kunin natin to. Isa. Nakadali tayo isa. Pero, oh, malapad-lapad. Oh. Yan. Palangahin pa oh. 2 fingers mga ito eh. Pakawalan natin ulit. Yun. Oh, isa lang dun. Malalim na nga yung tinapunan ko. Bakit tinatapon ko yung ano, yung nakukuha namin janitor fish kasi nagiging instinct na yan sa ano, sa ilog. Kinakain yung mga similya ng ano, ng tilapia. Kaya wag natin ipapalik pagka nakukuha natin. Wag lang papakita na ano, na pinapatay nyo kasi sigurado dali ka na naman ngayon yan, ano yan, yung lolo.
Thank you Lord, thank you Lord. Okay. Wala pa yan, ha? Oh. Masa na? Ayun, oh. Oh! Okay. Nadali ka rin, Brad. Nadadali ka rin. Wala pa yan, wala. Oh! Nakadali na ako doon. Ang swerte naman yung tapo na yun. Thank you pala mga katoy sa ano, pag-support nyo sa channel ko. Maraming salamat sa suporta nyo mga katoy. Lalo na nga pala sa ano, photographer ko si John Paul. Yun. Supportan nyo mga katoy yung ano, yung mga katulad ko baguhan sa pag-YouTube, yung ano, yung mga nagko-comment dyan ba sa ano ko, comment section. Bisitahin nyo na lang mga katoy, mga legit katoy yan. Para matulungan din kayo mga katoy namin. Oh, Ginagawa mo. ang laki mga katoy. Baka makawala pa eh, kinagat ko na. Oh. Yes. Ayos, dyan lang pala. Yun, nakadalawa tayo. Nakukuha sa tiyaga mga katoy. Nasa mahagos pa na pool. Ang dami rin ano. Lumaki sana yan, no? Kung lumaki yan. Ang tanong, kailan yan lalaki? Bawal kasi yan mga katoy kay ano, kay lolo. Alam niyo na yun kung sino yung lolo. Kailangan pakita nyo yung nire-release nyo. Ako, delikado. Dami mga katoy, oh. Maliliit. Oh, grabe yun, no? Meron ka. Meron, isang malaki. Nakawala yung matong. Ako, nakawala yung malaki. Nakawala nga. Natira yung mali ito. Sus, Mariusip, nakawala pa yung malaki. Sabi kasi, ano mo na yung bato, eh. Sayang. Oh, ang dami. Napunta rito. Tingnan mo natin kung gaano karami yung tilapia. Pinipili lang talaga namin. Oh. Ayan oh. Ito yun. 3. Pero ibabalik natin yan mga katoy ah. Pakita na natin. Ito yung huling bato natin mga katoy. Uwi na tayo. Nakakawala yung malalaki. Kasi ang daming bato. Kita mo naman yan mga katoy. Huling bato yan. Kung kinukuha lang namin mga katoy, nako, baka puno na yung ikubag namin. Oh, wala. Pero eh mga katoy, 6. 7. Oh. Papakawala natin mga katoy. Kapal. Yung mga katoy, papakawala natin kasi maliliit. Pagalitan tayo ni ano. Ni lolo. Yay! You're free! Yun mga katoy. Uwi na kami. Salamat sa pagsama ulit mga katoy. Baka re-race back na lang tayo siguro sa susunod na araw ulit dito. So medyo ano na rin, mga alas 9 na rin yun hapon. Ganda rito mga katoy, oh. Puro talaga tilapia. Maraming salamat sa pagsama ulit mga katoy sa fishing adventures namin ni Kachoy John Paul. Maraming salamat. Thank you mga katoy. Bye bye. Yun ang uli namin mga katoy. Kuha tayo ng ano, kunti lang nakuha natin. Kailangan dumami kasi para special yung ulan natin mga katoy. Sarap ng kangkong. Ayun, bibili tayo ng pichay mga katoy. Pandagdag dito sa uli natin.
Doon lang po. Diyan na lang po. Ay, doon po Oo. sa may babae. Sige po. Sa duyan. Doon na lang po. Ayan. Thank you, bossing. Yan, bibili tayo ng pichay, mga kapatid. Para ipasulong tayo kay Lolo. Yung pichay, mga kapatid. Bibili tayo kay ate ng ano. Halagang 30 pesos. 30 pesos lang. Wala na kaming budget eh. Pinanggasolina. Punta natin si ate. Bing, mga ate, may bili kami ng ano. Halagang 30 pesos sa pichay. Magkano yung bintahan niyan kung sakali sa palengke? Ano, per bundle, ano, 200. Mababa na kasi ngayon ng peso. Oh, grabe. Minsan tumataas, minsan bumababa. Pwede ba lettuce to, te? Litos daw. Mustasa. Yan, ang napagkahalatakan, hindi ka marunong magluto. Joke. Litos. Sana ko isa kanya. Oh, tama ako, ito yung mga sinigang eh. Mga sa bangos. Sa pala eh. Mustasa. Kahit konti lang to. Yes, sariwa yan mga toy. Yay. Oh, pwede na yan. Baka malugi ka naman. Wait pa lang, te. Kahit mga ilang puno. Eh mga kachay oh. Yan. Pichay mga kachay. Halagang 30 pesos. Kay... linggong ulam. Kay Ate Bingbing. Ang gago namin Yun, may Kaibigan. may kangkong pa. May tilapia pa. Pero tinanong yun. Yan. Ito mga kachay, yung daming pichay nila oh. Tsaka ano to? Mustasa. Tasha. Na napagkama lang. Lettuce. Litos. Napagkamalan, litos. Mga kajoy, kain po mga kajoy. Yun mga kajoy oh. Ha, sarap. Yun oh. Ha, special na talaga. Kain na tayo.